Hello mga kapadyak! Welcome uli sa panibagong araw ng ating masayang paglalakbay. Last video ko ay sinamahan niyo ako umahon ng timberland. Itin nga lang dahil hindi ako pinapasok ng gate dahil nakalimutan ko ang aking ID. Kaya umuwi akong luhaan. 5 o'clock ng umaga ay umalis ako ng bahay dahil bala ko mag long ride. Kaso hindi nakisama ang panahon. Hindi pa ako gaano nakakalayo ay bumuo sa malakas na ulan. At tuloy-tuloy ito. No choice ako kundi i-cancel ang ride. Pero as always, ayoko pa umuwi. Kaya napagdesisyonan ko na lang na maglibot sa pinakamamahal kong syudad, ang Marikina. Pero bago tayo magpatuloy, para sa mga bago sa channel ko ay inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe. Click the bell para updated kayo sa mga uploads ko. Pwede nyo rin panoorin lahat ng adventures ko sa video section ng channel na to. Pwede nyo rin ako i-follow sa Instagram at Facebook page ko. Samahan nyo ako kaya tara na, subscribe na. Maaga ako kanina dahil gusto ko sana ay pumunta ng Nuvali sa Santa Rosa, Laguna. Pagdating doon ay makikiramdam na lang ako kung tutuloy ako papuntang Tagaytay. Expected ko na nauulan pero hindi ko akalain na ganito kalakas at tuloy-tuloy. Hindi ako masyado nakapag-vlog dahil iniingatan ko ang mga gadgets ko na mabasa ng ulan. Kaya puro montage muna tayo para sa video na to. Tara na at samahan niyo ako. So yun nga, good morning mga kapadyak. Well actually hindi magandang morning dahil tuluyang hindi nakisama ang panahon sa atin. 6 AM nag-ride out ako. 6 AM nag-ride out ako. Ganda pa yung panahon, biglang umulan. So almost 8 o'clock na, tuloy-tuloy pa rin ang ulan. So negative na to kaya malamang cancel na tayo. Ngayon papatila lang ako ng ulan. Then, uwi na rin siguro ako.
magpatuloy, ay kain muna tayo. Malakas din kasi makagutom ang pagpadyak habang umuulan. Katapat lang ng Kapitan Moy Building ay ang PARIKIT Lucban Specialties. Hindi ko na pinahirapan ang sarili ko sa pag-iisip ng kakainin. Dahil sa signage pa lang ay may idea na ako kung anong dapat kong tikman. Kaya yun na lang din ang in-order ko. I'm back mga kapadyak. So, andito ulit ako sa Rancho Estate sa kanilang park, which is pahingahan ko every ride. Ayoko pang umuwi. Dito muna ako magpapalipas ng siguro hanggang gabi lang na konti. So, gaya nga na nangyari kanina, pupunta dapat ako ng Nuvali pero hindi natuloy dahil tuloy-tuloy ang ulan. So, nag-ikot-ikot na lang ako ng Marikina. And then, nag-food trip tayo ng kaunti na pinakita ko rin sa video. So, magiging tema ng video na to is mostly puro montage lang. Kaya sana na-enjoy nyo pa rin. Sana ay nagustuhan nyo isang panibagong araw na naman ng ating masayang paglalakbay. So, don't forget to subscribe, like, and comment kung meron man kayong masasabi. And ring the bell para updated kayo sa mga uploads ko. At sana i-like nyo rin ang Facebook page ko. Lahat ng links nasa description box. So kita-kita uli next ride, and ride safely guys.